ito munang kabila ang ating gagawin. Ayan, di ba dalawa siya? Atin po pagdudugtungin siya. Ayan, para siya ay humaba. Ayan. Then, kukuha tayo ng isa. At isusuot natin. Ayan, kung mapapansin nyo may butas siya, isusuot natin doon sa may butas. Ayan, nakasuot na siya. Then, kuha na tayo ng buhok. Paikutin natin siya para mabilis natin siya maikawit dito sa pangkawit. O, yan. Yan po. Nakawit ko na. After nyan, kunin na natin tong yan, yung buhok. Ganun lang po ang proseso. Kuha ulit tayo ng buhok. Ito. Same process po, ganun ulit. Kawit yung buhok, then hila. Okay. Tayo.
Dadalawa na lang matira. Lahatin na natin. Okay. Done. Ayan, maya-maya natin tatanggalin. Atin na pong isa-isa yung alisin. Okay. Oh, no. Ayan. Kulot na kulot. Pwede tayo magpakulot yun dito lang sa baba. Dito. Pwede natin lagyan ito. Bagay ba? Bagay? Ayan na guys. Bye-bye. Thank you for watching.